Kagaya mo pasira mo. Yanik na kumurumong kanin. Kagangay na tagkatsulong. Ngalak na bilang karne nangangalog ganin eh. Kagangay akong pasira mo. Bro. Kaya mo natawag mo ti anak ko dalawan doon sa yakan kang sementeryo. Oo nga bro, yan sa bahala ni Gwen ha. Delikado yung taki mo kohit bema, makahawa ka. Okay, pupunakan. No, rito mo rin ako kugit. Makifila sa Gwen. Tiyakan nyo, magi-kugit kinik kayo, ha? Okay? So, mamega footeran. Pagbilang ko ng 3, nasusok kayo. Hop! Nagbuyo ka, napestikan. Nya nga interview ang terasong abing, pupuntan terano yung party ng alatan na kangargado abaling. Boy, kurboy, aroy na alam abaling. Palapok dyan ka, malamalas ka. Kawalog na alamin kahit isang eh. Yak kaya na dyan pati ato nga may ayami, makalala ka coronavirus. Bukan nyo face mask mo. Yan, kung Doro, arni maluto yo, taro kan tara, napasin na kun. Angkal, dumbarang ko lahat yo, tumaganya kayo. Makalti kayo ko eh. Asos na baling, ano noy, kengkoy, matakiti, ganoy. Ako, na perdi siyang bito.